secret mo? Dakilang chick hunter ng Black App. Tomboy po ako na naging chick boy ng TikTok. Lalaki po yung physical. May 7 years ako before na relationship with the model. So, nagsasama kami dito sa province ko. Tapos, umuwi siya ng Luzon. Taga Luzon po siya. Back and forth, siguro mental health na anxiety. Doon ako natuto mag-stream sa TikTok. Hindi ako nag-announce na may karelasyon ako, may ka-live-in ako. Maraming interesado na nanonood ng live, nagla-live din ng mga LGBTs. Doon ko nakilala yung isang babaeng kinakausap ko from abroad, iba't ibang babae from abroad. Hanggang nahuli ako ng partner ko doon sa live. Pero nagkakalabuan na po kami. Parang nag-entertain kasi siya ng ibang tao. Doon ako na call out sa kanya. Meron akong nakilala from Saudi and from Korea na nagpapadala sa akin ng pera para maging kami lang. 6 digit. Sabi na nila na mukha akong pera pero it's real. Anong nakukuha nitong mga nagme-message sa'yo? Usap lang talaga. Kung umuwi, sunduin. Usap sa ibang lugar, sa malamig. Usap na may kasamang iba. Deep talk. Yung ang dami mo namang binibigay sa ibang tao. Dami. Ang tanong, anong nakukuha mo sa taong yan na pinagbibigyan mo? Dami mong binibigay. Anong nakukuha mo? Naniniwala ka ba, kabisyo, na ang taong nagbibigay ay pinagpapala? O ang taong nagbibigay ay panigurado mayaman? Ako naniniwala ako dun sa pangalawa. Ang taong nagbibigay siguro marami talagang pera. Kasi bakit ka magbibigay kung wala kang pera? Bakit ka magbibigay kung walang-wala kang may bibigay? Malamang meron ka. Kumbaga, meron kang panggas, ganun. Marami kang kinikita. O magaling ka lang mag-ipon. Kaya nga nakakapagtaka eh. Yung iba na ang daming kayang ibigay sa isang taong mahal na mahal nila. Tapos ang ginagawa lang naman ng taong pinagbibigyan nila ng pagmamahal, ng pera, ng mga bagay na gusto nito, ang natatanggap lang nila usap. Tapos paminsan deep talks. Ano ibig sabihin ng deep talks? Depende. Malalim na usapan na merong malalim na ugnayan. Pwede namang malalim na sisiran. Ba't may pagsisid? Ganun talaga. Deep nga eh. Deep na talks eh. Malalim na usapan. Tsaka tikiman. Ay! Charot. With harot. Pero ito na lang tatandaan mo, kabisyo. Kung sakaling nabibigyan ka ng taong sobrang mapagbigay, lahat ibinibigay sa'yo, tapos hindi mo naman kayang ibalik ito sa kanya, maging tapat ka, maging totoo ka. Huwag kang manloko. Dahil sigurado, babalik ito sa'yo. Ang tawag doon, karma. Charot with harot. Anyway, 9:00 ng gabi hanggang ating gabi magkasama tayo. Kapiling ang Basa Princess ng Love Radio, DJ Raketera. At ngayong gabi, samahan mo ko sa isa na namang panibagong sikreto na ating isisiwalat mula sa ating kabisyo. Ito na po, ang patikim ng DJ Rocky's Secret Files. Nagbalik ang ex ko after 9 years. Pero hindi na kami pwede. Why? What happened, Vela? What are you doing? Nakabalik ang ex after 9 years pero hindi na pwede.
Bakit naman kasi babalik after 9 years pa? Bakit yung 9 years ba? 9 days lang? Napakatagal na panahon, ang 9 na taon, kabisyo. 9 na araw nga lang na hindi ka maligo, 'di ba? Ang baho mo na. What more na 9 na taon pa na hindi ka maligo? Ano ka na lang nun? Isang bangkay na nabubulok? Parang pag-aantay lang yan sa isang tao. 9 na taon. Malamang. Ang dami na nagbago sa inyo dyan. 9 na araw nga, 'di ba? Again, hindi ka maligo ng 9 na araw, ang dami na nagbabago, iba na yung amoy mo. What more sa 9 na taon? Dami rin nagbago niyan. Marami kang makikilala, marami kang matatagpuan. At marami ka nang mararamdaman. Yung akala mo dati hindi mo kaya, biglang kaya mo na pala. Pero yung akala mo, kaya mo na, yung pala hindi pa pala. Well, abangan niyo po yan, sus, sa aking pagbabalik. Kapiling ang Basta Princess ng Love Radio, DJ Rakatera. At ikay nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan, basic. Susunod na po ang programang DJ Rocky's Secret Files. Tatay ko ang pagkababae ko. Siya! May secret affair kami ng office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente, pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files. Metro's number one. Metro's number